Brothers, welcome sa Rusi Olongapo. So today's episode, motocambas tayo ngayon. Alright. So alamin natin yung presyo or updated na price ng Rusi pagdating sa mga motorcycle models nila. So yung mga wala dito mga brothers, i-update ko rin kayo. So ang fun checking, wala dito is yung Titan 250, ay mga 250 series nila, Sigma 250, Classic 250, ayan, KRY, wala yung 150 nila at saka 200. Pero update ko kayo dyan kung magkano yung price, and also magpapakita tayo ng feature. O ayan, pero unahin muna natin kung ano yung may mga available dito. Alright, magmula sa repo at saka sa brand new unit. So bago tayo mag-start dyan mga brothers, shoutouts muna sa ating sponsor. Yan po ang Weng Shio Moto Clothing. Maraming salamat po sa pag-sponsor sa Sork Moto pagdating sa t-shirt and also sa lonta. And also sa pagdating naman sa motorcycle gear and motorcycle parts, ang Surpy Motorcycle sa Lazada. Nandiyan na po yung link pag gusto nyo bisitahin yung shop nila sa description ng ating video. Make sure po meron kayong Lazada apps. Alright? Sa Weng Shio naman, PayPal naman ang sistema ng bayaran niyan. Okay, so tara, intro na tayo. Drop the beat. Brothers on the Wheels, bago tayo magpatuloy, baka naman pwede nyo i-like ang ating episode kahit wag na kayong mag-subscribe. Pero syempre, mag-subscribe na rin kayo at i-click ang all notification bell. Meron na rin tayong Facebook page, like and follow nyo na rin at mag-join na rin kayo sa ating Facebook group para fully updated kayo sa mga parating nating motorcycle episode. Cheers! Okay mga brothers, repossess unit muna tayo. So repossess, depende kasi yan mga brothers sa branch, and also depende rin yan sa kung ilang months na yung nahulugan o ilang years na nahulugan ng owner yung motor niya. Pero dito, bibigyan ko lang kayo na idea, estimated na down payment dito pagdating sa repo is nasa 2,000 po. Yan po naglalaro. And also meron silang monthly na 12,000 pa baba. Kasi minsan may mga motor kasi na months pa lang sinoliin eh, 'di ba? O ilang buwan pa lang o ilang minsan nga weeks pa lang binabalik na eh. So doon po naglalaro yung ano nila. And by the way, ito po yung repossess nila. Meron sila dito na MP110. Something to do, ito yung sa underbone nila na cab. Mostly parang Honda Wave ang style nito. Tapos yung Mojo 200. Ayan, black po, na matte black finish to. Yan po yung repo nila dito. And then meron sila rito yung Kraken ata to. Underbone cab na naman. And then Kraken Passion. Yan po yung scooter nila. And also Kraken again, Passion. So yun po yung repossess dito sa Rusi Olongapo. Kung gusto nyo alamin yung mga detalye, mga brothers on the wheels, puntahan nyo lang yung branch nila. Nakita nyo naman yung address, di ba, kung saan to. Along the road lang naman to dito sa Calaclan. Alright? So ngayon, brand new unit na tayo, mga brothers. Okay, mga brothers. Nandito tayo sa baba eh. Nakataas kasi dito yung pinaka-flooring ng Rusi Olongapo. Eh, kung kasi kung doon tayo sa kabilang side, nasa likod, hindi nyo makikita yung forma ng motor. So, by the way, meron sila ditong Rusi Rapid 150. Ito po yung pinaka-sporty motorcycle scooter nila pagdating sa labanan ng automatic, mga brothers. Ayan. So meron pong disc brake sa harap yan. Yan po ang features niyan. Panik nga tayo para makita. So ang features na mga brother, may disc brake po sa harap yan. And also gumagamit po ito ng cordial tire na may size na 13 inches po. Harap tsaka likod yan. Tsaka malapad po yung mags nito. And also wala siyang gulay board, mga brothers ha. So parang iahalin tulad siya sa Aerox ng Yamaha. Yan, drum brake ang likod. Ayan. Meron siyang shutter key, mga brothers. Yan po yung mga features niyan. Merong small pockets, kabilaan. Ang bulky po ang fairings niya. Yan. Analog yung kanyang gauge panel, mga brothers on the wheels. And good thing may kickstart po siya. Mostly naman, mga brothers, pagka-scooter ng Rusi, GY6 engine pa ang gamit nito. So, wala naman problema doon. Kung hindi naman kayo masyadong ano sa performance ng makina, eh wala naman problema, lalo na pagdating sa pyesa, madali siyang hanapan sa mga local shop. Ayan. Kasi Honda ang ano niyan eh, pattern, okay? So meron sila dito nag-iisang unit po, yung yellow black ang kulay. Again, this is a Rusi Rapid 150. Okay, so tawid naman tayo. So dito, pangalawa naman mga brothers, kung naghahanap naman kayo ng isang business type motorcycle, and also pwede mong lagyan ng sidecar, pwede rin pang service to, no? Pangkargahan ng mga mabibigat. Meron din sila ditong Macho TC 150. So sa TC series kasi, meron silang 125, 150 itong nasa harap natin. And also meron silang bago ngayon, yung 175. So meron ditong stock na
Nasaan na ba yun? Ilan ba yung TC meron dito mga brothers? Check nga natin. Isa, and then TC125. Mamaya na yan. Macho, yun, may blue. So may dalawang stock sila rito mga brothers sa Olongga po. Isang black and also isang blue. Pagdating sa 150 series nila na TC. Ayan. So features niya mga brothers, drum brake yan, harap at likod, 17 inches ang size ng gulong. Mahaba yung upuan niya and then also may carrier siya. Sa gas tank, around 9 to 11 liters maglalaro ito eh. Na-review ko na ito dati. And also, analog yung gauge panel niya. May headlight cowling. Yan. Simple lang naman yung features niya, no? Ang maganda kasi dito, madali mo manintin, ha? Mura yung parts. And also, matipid sa gas. Okay? So, yan. Di pa tayo dito. So, ngayon naman, dito naman, mga brothers, scooter nila. So, sa 125 series, mga brothers, ang Rusi, marami kang pagpipilian. Pero, pare-parehas lang ang makina nila, mga brothers. Meron silang Gala. Ayan. Meron silang Royal. Gala Sporty. Etong katabi natin ngayon, which is ang blue ang kulay, Passion po ito. And then, meron pa silang, yung Flare 150 yun. Ay, yung Flare 150 yun, alam ko eh. So, yun. Marami kang, meron pa nga silang Venus 125. So, iisa lang yung makina nun, mga brothers. GY6 engine na 125cc. Magkakaiba lang sila sa hulma ng kaha. Si Rusi kasi kung ano yung mga kilalang trending na motorsiklo sa mga Japanese brand, doon nila ini-inspired yung scooter nila. So, kagaya nitong Passion, more on sa inspired dito sa Click. O, sabihin na natin ginaya nga. Galing. So, ito yung presyo niya, mga brothers. Ayan. And also, ito yung features, okay? So, features nito, may small pockets to, dito. Ayan, easy access. Floorboard, meron siya. May utility hook, isa lang. Meron din sa likod, wala. Disc brake yung harap nito, mga brothers, at drum brake yung likuran. Wala itong combination brake. And then, gumagamit ito ng 14 inches na wheel mags. 14 inches ba? O, tapos, naka-power mags. Ganyan yung trademark ng Rusi. Okay din naman yung build nila, no? Okay na yung mga plastic nila, kahit paano may quality na. Pero may kunat pa rin at saka may rupok. Ang ganda ng engagement ng sides ng footrest dito sa back rider, no? Yung pillion kung tawagin, sarading upuan. So okay, so once again, this is a Rusi Passion 125 po. So tawid na tayo. So ngayon naman mga brothers, kung naghahanap naman kayo ng underbone na sports bike, ang marirecommend sa inyo na Rusi, itong Flash 150 nila. Alam nyo maganda tong motor na to. Bakit? EFI na siya mga brothers eh. So kahit 150cc siya, we assume na matipid ito sa gas. So may dalawang unit dito mga brothers, isang white and black and also white and red. Ayan, so nakatabi ako. Ayan mga brothers, no? So parang ito yung pinakapang pamato nila pagdating sa sports underbone. No, meron po itong 150cc na makina. Again, FI po ito. And then, gumagamit po ito yung standard na 17 inches na wheel mag. Ayan, street tire po siya. Mahaba yung upuan niya na makipot lang. And I think, nang nabuksan ko yung ilalim, maliit lang yung compartment nito. Wala siyang shutter key, mga brothers. And combination po ng digital and analog ang kanyang gauge panel. Ayan. LED na to, alam ko eh. LED ng headlight nito mga brothers. Tsaka yung turn signal lights niya. Tapos tail light niya, LED na lang yan. Tsaka may daytime running light. Tapos disc brake, harap at likod. So yun naman yung mga main features ng motor na ito. So once again mga brothers, Flash 150 ng Rusi FI. Okay? So tawid tayo mga brothers, no? So ngayon naman, so, kung naghanap ka ng mas mababang CC pagdating sa business type motorcycle, meron dito ang marirecommend sa'yo ng Rusi is itong Macho 125 nila. So pinangalan nila yung mga Pantra series nila ng Macho lang eh. Yan, yung iba maton, iba 'di ba Barako, sa kanila naman Macho. So ibig sabihin like something to do na heavy duty, no? So features nito mga brothers is may drum brake harap at likod, gumagamit ito ng 17 inches na rim na rayos po. Mahabang upuan with a carrier. Tapos gauge panel niya analog. Ayun, tangke niya around nasa 9 liters to 10 eh. Ayan, push rod engine yan mga brothers ha, kasi pag mga heavy duty o business type motorcycle, push rod po yan. Wala namang problema doon mga brothers. Madali pong gawin at madali pong imintina ang push rod engine. Kaya hanggang ngayon po ay ginagamit natin. And by the way, this is a Euro 3 compliance po na carburetor type pa. So meron po available dito mga brothers na gloss black at gloss red dito sa Olongga po branch. Ayan, okay. So mga brothers, pagdating naman sa underbone cab nila, so sa ang marerecommend sa atin ng Rusi, no, itong SERP 110 and also SERP 125. Alam niyo mga brothers, maganda tong motor na to. Kung gusto mo lang ng motorsiklo na pang-service,
sa pagtatrabaho, negosyo o panghatid sundo, pamalengke, eh ayos na ayos ito mga brothers. Kasi kahit carburetor type siya, eh napakatipid. Kasi pag mga 100cc, 110, 125, matipid yan sa gas mga brothers. Kayang sumabay niyan sa mga bagong FI. Hindi naman papantayan. I mean, kaya niyang sabayan yung pagkakatipid. At saka syempre, depende pa rin yan sa riding hobby mo. So may tatlong unit po rito mga brothers ng SERP nila, no? Yung pink o yung pink is 110cc. And also meron silang 125 dito na dalawa. Ayan, meron pong yellow and orange ang kulay, no? Features nito mga brother, disc brake yung harap, drum brake yung likod, and also 17 inches ang wheel max nito. Mahaba at makipot lang yung upuan niya. So madali lang siyang sakyan lalo na sa mga mabababang rider na kagaya ko. Compartment niya mga brothers, oh. Tangke sa ilalim pang upuan. Meron siyang konting space, no, panglagayan ng siguro tools na lang, and also mga importanteng bagay pag nagmamaneho tayo. And then pagdating dito sa cockpit, digital siya. Ayan, oh, aba, good thing digital na 'to, no? Tapos wala siyang shutter key, ordinary lang. Meron siyang choke, mga basic switches. Ayan. Tapos pagdating sa lighting niya mga brothers, meron siya position lights na LED. And then bulb type yung headlight, pero turn signal lights LED na. Tapos ano bang ano nito? Taillights niya. Taillights niya ordinary lang naman din na bulb type, and also yung turn signal lights nasa isang housing na lang na bulb type din. Ayan, dual shock, telescopic porch yung harap. Ayan. So napakasimple. So magandang itong motor na to. And then di pa tayo mga brothers. Tapos meron sila ditong dalawang units ng scooter pa, no? Itong Royal at saka Gala. Parehas namang 125cc to mga brothers. Magkaiba lang sa shape ng fairings o hulma. So mostly itong tawag dito, itong Royal, more on ginaya ito sa Mio Soline ng Mio, ng Yamaha. Ayan. And then itong Gala naman, more on inspired siya sa Mio i125. Ayan. So kung naghahanap ka ng budget friendly scooter, ito yung magandang recommendations ng Lucy. Oh, kasi hindi naman lahat makaka-afford ng mga Japanese brand, 'di ba? Kaya nga may alternative, China brand. Oh, although maraming haters, pero wala tayong magagawa eh. 'Yun lang yung kaya ng mga kapwa natin Pilipino, 'di ba? So respetuhin na lang natin yung decision nila. In the end, pera naman nila 'yan. Hindi naman natin pera 'yan, no? Pinagpaguran naman nila 'yan. So by the way, balik tayo. Disc brake yung harap nito, mga brothers. And also gumagamit ito ng, alam ko 14 inches din to, pare-parehas to. 14 inches ang wheel mags nito, sigurado. Oo, harap at likod dyan, tapos street tire. Ayan, drum brake yung likod mga brothers. So makikita nyo naman pare-parehas yung hulma. Pero good thing, nag-i-improve na yung decals ng Rusi. Kita nyo naman, hindi na masyadong tad-tad. Meron pa rin naman, pero maganda na yung pagkaka-design. Ayan, gulay board. Oh, halos parehas, magkaiba lang yung threads. Ito, meron siya ditong hook, pero sa harap wala. Yung mga, ito yan, nasa Gala. Ito namang Royal, is merong hook sa harap, wala naman sa likod. Parehas may easy access na pockets. Ayan, ordinary lang yung susian. Pagdating naman sa gauge mga brothers, analog lang siya. Minaw ka. Ayan, madilim eh. Against the light tayo. Pero ayan, analog lang siya. And also, mga basic switches pagdating sa scooter. Maganda kasi sa mga scooter ng Rusi, may choke. The same time, may kickstart. Ayan, mga brothers. Ayan, tapos, pakita na lang natin ulit yung presyo. Alright. So mga brothers, discuss naman natin yung mga walang unit dito ng Rusi, pero mabibenta rin. Unahin muna natin pagdating sa 250 series nila. So meron silang classic na 250 na bagong labas ngayon, yung FI. Na-review ko na yun dito. Sadly, mga walang stock eh. Maganda doon mga brothers, FI na siya. At the same time, in-improve ng Rusi doon yung mags. Dating Rayos, ginawa nilang mags. Tapos puro digital yung gauge panel niya. Ayan yung mga binago doon eh. Tapos siyempre, of course, FI yung upuan. Nila mas mahaba. Ayan. And also, yun yung price mga brothers. Para may idea kayo kung magkano yung down payment, installment niya, and monthly for the 36 months. And then, next naman, yung kanilang Titan 250. So, something to do na modern classic naman mga brothers. Kung ayaw mo naman ng classic motorcycle na yung pure classic, ito naman modern classic. So, maganda rin si Titan. Yan po is original design ng Longxing Motorcycle from China, no? Isa po sa mga maker ng BMW engine dyan. Yan. So, maganda po ang quality nyan. Yan. Na-walk around ko na rin yan, and also na-explain ko na rin sa inyo yung build quality nyan. Yan. So, kung naghahanap naman kayo ng modern classic bikes, maganda po yung Titan 250. Hindi po Titan dyan mga brothers, ha? Pampalaki ng Etich yun. Titan lang. Oh, pampagandang lalaki sa daanan. Okay? Dumi-dumi mo! So next naman mga brothers,
hindi ko talaga ma-champion dito yung Sigma eh. Kabibenta lang nakarang araw eh. Bihira na lang kasi akong dumaan dito. So kung naghahanap ka naman ng sports bike ng na budget, eh marirecommend sa'yo ng Rusi is yung Sigma 250 nila. And also meron din silang Gamma 200. So yung dalawang motor na yan mga brothers is parehas na sports bike, no? Or sports style ng motorcycle. Pagkakaiba na mga brothers, si Sigma kasi is gumagamit ng timing chain pagdating sa makina, no? O yung single overhead cam. Si Gamma naman push rod engine. Pero parehas ko yan nagamit yung motor na yan sa mga tropa. Parehas silang malakas, no? So magkakatalo na lang yan sa presyo. Well, once again, andyan yung presyo mga brothers para sa Sigma 250 at Gamma 200 ng Rusi. Okay. So lipat naman tayo sa dual sports o enduro bikes ng Rusi. So pagdating sa enduro bikes, meron silang KRY na model, no? May dalawang unit po yan, 150 and also 200. Parehas pong push rod engine yan mga brothers. And ang features pa niyan eh maganda po yung kanyang inverted fork and also yung monoshocks. Yung upuan din, tapos digital na rin parehas yung gauge panel niyan. I remember, parehas ko pong na-review dito yan sa Rusi, no? Nagkaroon na tayo ng walk around review. Yan. And also parehas po ako nagagandahan diyan, no? It's up to you na lang kung ano yung gusto mo. Kung gusto mo na malakas na makina, edi mag 200 ka. Eh, well, kung gusto mo lang naman ng tama, eh 150 ka. So parehas naman sila halos pagdating sa body design. Ayan. So mga brothers, almost nasabi ko na naman lahat ng motorsiklo ng Rusi, no? Yung scooter kasi hindi na natin masyadong tinutukan yun eh. Pero kasi pare-parehas lang naman 125 yun eh. Pero at least may idea kayo. And also nagpakita naman ako ng presyo. Huwag mo na kayo mawawala mga brothers. Pakita ko ulit ang ating sponsor kung interesado kayo. Okay, and maraming salamat, no, sa pagsubaybay at panonood ng ating Moto Canvas serye. Ako po si Art and ride safe mga brothers. Bye, have a great time.